Hi everything! May vlog siya. Mag-subscribe. Anong pangalan mo, te? Mag-subscribe siya sa ano ko, sa YouTube channel ko. Anong pangalan mo? Rose Life in Virginia. Rose, isig mo, be. Makikita mo ako doon, be. Artista na ako, te. Ay, sarap-sarap, be. Oh, Hello, my gosh! Hello, my... switch. Sarap-sarap, be. Oh, lang. Ay, ang ganda ng leaves. Ang ganda ng leaves. Ano mo yung ano? Ayan. Ano yon? Ayan nga siya, front nga yan. Makita, te. Ayan oh, mukha mo. Okay. Saan ba? Saan yung okay? So maghahanap kami ng okay. Ano yon? Masarap daw ang okay. Only Ilocano no, sabi. Ay, marami akong mga Ilocano, ano. Video mo. Hi class, ako magkasabi. Sige. Wait. Okay, go. Wait. Tama ka. Yan. Na ba? Oo, yan. Hi everything! Maghahanap kami ng pakakainan. May nakita kaming okay, masarap daw. Pero I don't know kasi alam niyo na I'm gay. So I'm not sure if I like okay. Only if you're Ilocano. May lumingon talaga magsabi mong bakla ka eh. Oo. Bubuka sana ng ng car. So, nasa Georgetown kami. Becky din yung nasa likod. With my friend. Kakain kami sa Kakain daw kami sa Uki. Which is, I don't know. Kasi nagutom kami sa kaka-shopping. Ayan. Nasa Georgetown kami. Kakain ba ako ng okay o magpapa-okay ako? Ay, bakla ka! Landi-landi ng bakla. Yan. That's into your lungs, goes into a cell, your T cells. Sabi mo tayo, magkakain ba ako dito? Magkaka-okay ako? Ay, parang ganito yung style. Oh, Sabi look ko at. sa'yo, di ba maganda? Magkakain ba ako dito? Magkaka-okay ka. Instant transgender, di ba? Ay, oo nga pala. Ano ba yan? Bakit? Nagpapagawa ka ba? Papabaybay mo ba si Junjun mo? Papabaybay mo ba si Junjun mo? Magkakain ba ako dito? Kaya may Mediterranean, whatever. Para may meal ako for today. Sige. Punta sa kabila. Kabila ba? Malapit na kami. Ay, sandali. Wag muna. Kasi nga, oh, may mga cars. Mediterranean Cafe. Ang sika, Emily. Ano ba din? Nakakita ko nakita ng bata. Tingnan mo yung mga dala-dala namin. Ayan. Alam na lang yung cookie. Ang dami. Nag-google na. Ha? Ang dami. Wala, baka alam nila yung cookie. O bakit ba? Yan mo na. Yan mo na. Huwag mo ko itagal. O hindi. At hindi ako naglalagay sa Facebook. Sa YouTube lang. Makita ko. Walang ting bata ko sabihin ako. Charat! Yan mo na. Ang dami ko namang alam na malalandi. Ikaw talaga. Makita mo ba? From 1 to 10. 1 to 10. Rate mo nga. I-rate niya talaga yan ng ano. 1 to 10 is number 8. Hey, cutie!
Baka ito na yun. Ayaw mo ng loose na okay. Ay, it's Mexican. Ba't naiiwan yung mga tsinelas nila dito? Ay, ano ba yan? Uy! Ah, yan na yun. Tawid na tayo. Yes. Nandito na kami. Ay, nakagala kami dito banda. I think it's French market or something. Asawa ko. French festival. Meron silang edible. I've been here. Sa okay. Dito ka? Okay. That's cute. Ito ba yun? Ha? Ay, ang cute. Yan. So, busog na yung mga lola nyo. Post ko sa Facebook. Maghahanap na kami ng ano. Sabi ko, I never thought I wanted okay. Hi. Maghahanap ng bus stop. Pauwi. Kahit ano lang naman, di ba? Tinig mo yun? Ano sabi? Hindi ko alam anong sinabi, pero may narinig ako. At so, ito yung kasama ko. Friend ko si Kevin. Yung ano, ka-shopping buddy ko. At saka ano ba yung dai ka-shopping buddy at saka ano? Bakla ka ba? Yan ang bus stop. Dito. 38. Diretso na yata sa Boston to eh. 38B. Pwede din ako doon. Ano diba? Mag-stop sa... Oo. Pwede rin. Sa tawag dyan? Yan, bus stop. Circulator.
Ano nga pala binili ko? Ano mo sa Yung home sa... meat Baka ano. makalimutan mo yung ano noon. Ayun nga pala. Pag nasa bus na tayo. So, natawag ako magawa ng assignment. Huwag ka munang gumawa ng assignment. Eh. Magliwalaw ka muna. Due date na mamayang gabi. What? Mamayang gabi yung due date? Ano ba naman yan? Kung kailan pa nag-due date, saka ka pa maggagawa ng Madali lang homework. naman siya. I mean, kasi tinatamad na rin. Ikaw talaga. So yun, uwi na kami. Sakay kami ng bus. Taas-taas na naman pala. Really read. Oo. Sobrang taas naman, di ba? Hindi na uupo, ano? Tingnan mo may may naka ano naman doon, oh. Nawa ng mga iyan, eh. Yan, tingnan mo. Uy, hala. Uy, hala. Naglalaro yata sa kali, eh. Ay, Oh my gosh. Naglalaro nga sa kali. nakita mo yun? Oo, umikot. Hindi, walang gulong sa... Isa lang. I mean, one wheel. Ganun. Parang nasa circus lang. Tagal ng bus eh. Busog pa ako. Nasa basta pa nga lang nag-iisip na anong lutuin for dinner. Kasi yung papakainin ko, naka-diet din yun. Nag-lose na yun ng 14 pounds. Ala, may bus. Yun o. Ayan. Paparating na po ang bus.